Kamusta muli guys? Nice day uli sa lahat. Magandang araw po uli sa inyo. So para sa ngayong video po guys, gagawa po tayo ng tutorial para po dun sa paano malobat ng matagal o paano tumagal yung battery ng inyong cellphone. So malaking bagay po uli ito, malaking tulong sa atin para mapagana natin na matagal yung cellphone natin kung sakaling mapunta natin lugar yung mga wala pong saksakan o walang mga kuryente. So malaking bagay guys kapag po ang ating battery ay matagal malobat. So malaking bagay po guys kapag ang ating cellphone ay matagal po malobat. Lalo pagka mga gaming po yung ating mga ginagawa. So guys, papakita ko po sa inyo ng madali na rin kung paano po siya gawin o ano po yung mismong proseso na kailangan gawin po para tumagal po ang inyong battery ng inyong cellphone. So unang-una po guys, ay punta lang tayo sa Play Store. Open ko lang po yung data ko. Ayan po guys, and then type nyo po yung mismong apps na kukunan natin. So napaka-effective po siya guys. So matagal po malobat talaga yung ating cellphone kapag ganito. Kasi madalas po guys, marami tayong apps na bukas na hindi naman talaga ginagamit. So nakaka-consume po siya ng battery. So kunyari ito guys, ito Hibernator Pro. So download nyo lang siya. O kunyari ito, open ko lang guys. So ito po, kapag nakita nyo po yung mismong home nya, yung mismong laman ng apps nya, so nakalagay dito launch apps, and then yung apps na hindi gumagana pero nakaka-consume po ng battery, as yun available space, and then user apps. So ito po guys, click nyo lang po ito pong apps na to, ito yan yung letter Z, may mga letter Z po. Click nyo po yan. So ako po guys, hindi ko po siya pwedeng click kasi naka po ko ngayon, naka screen, naka record po ako ngayon, so mawawala po yung record ko. So kunyari guys, na-click nyo po yan. So ito yung mismong itsura nya. Click nyo po and then lalabas po yan. Ito po yung mismong yan. So ito po siya, ano po siya ng refresh or bibilang po siya. Kapag nag 100 na po yan, and then balik po kayo sa mismong cellphone nyo. So may lalabas dun guys na kailangan nyo siyang i-on yung hibernator ng cellphone nyo. Meron siyang warning. So kailangan nyo siyang i-on po. And then kung sakali guys, try nyo na siyang mag-gaming or try nyo siyang i-operate. So mapapansin nyo dun guys na matagal ho siyang malobat kapag ginamit nyo yung apps na yon. Saka huwag nyo siyang i-ano. Kunyari po na open nyo siya dito sa mismong apps. Ito po guys, huwag nyo siyang i-close, i-ano lang siya, i-minimize nyo lang. Huwag nyo siyang isarado. And then try natin, kunyari maglalaro po ako ng ito kunyari laro ko ng NBA or ganyan. So try po lang natin guys. Saka yung speed po ng yung cellphone nyo, medyo may dagdag po talaga siya. Hindi po katulad ng may mga fake po kasi yung mga apps na so mabilis po yung function ko guys, so pansin nyo, diretso. So tatry lang po natin siyang gamitin o subukan natin yung speed nya. So pansin nyo guys, medyo mabilis yung nya.
guys. So ayun guys, napakita ko po sa inyo kung paano siya gamitin yung apps na yun. So malaking bagay po sa inyo yan. Talagang nakakatipid kayo ng battery. So legit po yan. Talagang maganda gamitin na apps yan. Sana po nakatulong ako sa inyo kahit papano para makakonsume kayo ng inyong battery power. Yun lang po, marami po salamat.